Isong Song TV, thank you. Maraming salamat sa iyong one thumbs up. Thank you very much for coming.
Hello, Vince. Ate Susan, ito po. Kuya Mat, good morning. Thank you, Kuya Mat. Thank you po, Vince Channel. Vince Vlog Channel. Thank you. Ganap po tayo ng talbos ng kamote. Magluto po tayo ng kusido. Salay-salay. Mga ganap pa lang. Grabe na ang init.
Jonal TV Vlog, thank you. Lagyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na, Jonal TV. Bata pa pala yung ano, bahay mo. Yan, dikitan mo yan si Macmac TV official, nag-aayo din. Kuya Mac, pag nag-live siya, punta ka doon sa live niya. Para madagdagan yung banana mo. Ang baba ng bahay dyan para Jonal TV. Thank you sa pagbisita. Grabe ang init to, umaga pa lang. Mas 9 pa lang, ang init, grabe na. Puro pawis na kaagad. Naligo ko lang.
Mamami, good morning. Thank you sa patamsak, Mamami. Thank you. Magluto-luto tayo ngayon. Ate May, thank you sa patamsak. Thank you. Nagluluto-luto lang muna ngayon. Sobrang init.
Ate Joy, good morning. Good morning, Jen. Good morning. Thank you po, Sushi, Dado. Thank you po sa pagdikit kay Jonal. Thank you po. Maraming salamat po. Anderson, thank you po. Thank you for coming to my live. Maring kababayan, Mix Vlog, thank you very much po sa pagdalaw. Thank you. Maraming salamat po.
Bicolanos TV. Thank you sa patamsak dyan. Thank you. Maraming salamat sa pagbisita. Thank you dyan. At ako'y nagluluto-luto lang dito ng sinabawan talay-talay. Mr. Doda, thank you. Dada, sabi ng Bicolanos TV. Thank you. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Thank you dyan sa pagbisita. Sabit natin yan, Mr. Dada. Yan po, sa nakapin po, oh. Pabisita naman po ng kanyang channel, ng kanyang bahay. Tambay mo na, hus. Ay, thank you, Mr. Dada. Thank you. Thank you sa pagtambay. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. At ako'y natapos na sa aking pagluluto. Dito naman tayo magkwentuhan. Ate Mitch, thank you, Ate Mitch. Support from Team Lab. Silip-silip lang, busy pa. Okay po, Ate Mitch, thank you. Ako natapos na ako sa pagluluto. Hindi ko na binalag kasi sinabawan na naman yun. Mag-live na lang ako. Ma'am, dyan, Tin. Sabi ni Mr. Dada, Mix TV.
Bakit na po kayo, Ate Alice? Daily Store Vlogs. 784 subscriber. Thank you po. Dikit po kayo kay Marina. Ay, Bicol, Bicol. Marina Aga. Thank you sa pagbisita. Aming kabayan. Saan po kayo sa Bicol, Ate Alice? Dikitan niyo po si Makmak TV official nandyan sa taas. Yan, po yan, taga Albay. Nag-aayuda po yun. Marina Agaman. Yun, andito na yung mga magwapuhon at magagayunon na sa kuyang mga bisita. Po dito sa Pasacao, Camarines Sur. Ayun pong nandiyan, no, dikitan niyo po yan, puro mga yan. Bigilanis TV, saka si Mr. Dada. Yan, si Makmak TV official. Yan, taga Albay, Bicol. Yun yun ang nag-aayuda, si Kuya Mak. Yun, maraming salamat sa iyong pagpunta. Yun, Linsag, ang puging taga Barangay 101. Tamsak, good morning host. Oy, Chris Mail, thank you very much sa inyong pagpunta. Ayun po, dyan naman tayo kay Chris Mail TV. Yan, pasilip naman po ng kanyang bahay. June Linsag, passport po, what's new, upload ko short video story. Piliin mo ang Pinas, bakas lang po. Dikit. Padikit.
Good morning sa inyong lahat diyan, Junjun, Ate Ning, Ate Joy, maraming salamat sa inyong Thank you, maraming salamat sa patamsak, Sir Liko. Thank you.
Kakatapos pa lang po magluto. Kaya nagpapahinga. Nanonood ng volleyball.
Ate Juby, thank you po. Thank you po sa pagbisita, Ate Juby. Thank you sa para, Sir Jacob. Thank you. Hello po, Ate Juby. Nag-ano kasi ako. No problem, Ate Juby. Nanonood kasi ako ng volleyball, yung Colmasher sa ano, Chocomocho. Final na kasi. Eh, ininahan ko lang yung ng TV. Baka mga copyright na naman.
Dito grabe na ang ano, grabe na ang init dito. Sobrang init na.
Ingat-ingat po, Sir Jacob. Thank you diyan sa pagtambay. Ingat po kayo sa work. Maraming salamat.
Proud Bulakenyo, thank you. Maraming salamat diyan. Proud Bulakenyo. Thank you, maraming salamat sa pagbisita.
Kapars, thank you. Maraming salamat diyan, Kapars.